Hey, feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that say stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Feel I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look, straight from the mud like Ruby. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I've been sliding, shaking, moving, I've been popping in my city. Shawty say she love the way we do it with me. I be too turned up to ever give a f. I ain't come to argue, let a please, baby. They been talking pennies, I need bigger bucks. About to catch a flight, I need to switch it up. Got that black boy joy, might do my dance on him. Take no disrespect, might put my hands on him. Hit this chicken, now she wanna make. Okay, so mga kasayan, welcome back sa channel natin. Kasayan nyo pala kay Hanaoka. So, hindi nyo pa nakikita yung kasayan na jersey na binibenta natin. Follow nyo na rin yung KSYN Fitness. Doon kayo pwede mag-order. Tapos, syempre, i-like and follow nyo na rin kasi syempre, pag may bago tayong dating, upload na rin natin. And pakitag na rin yung page natin para ma-share natin. Actually, patag na rin ako sa IG para ma-share ko rin yan pag suot nyo na yung damit natin. Okay? So, for today's vlog, gagawin lang naman natin is about leg press. Kasi shoutout nga pala kay Extreme Gym Equipment at kay Boss Ariel. Tsaka syempre kay Kuya Mark na rin para dito sa leg press natin. So sa mga hindi updated sa vlog natin, meron na tayong leg press ngayon dito sa Kasayan Gym. So yun. Gago na. Ito medyo seryosong vlog to. Okay? So formative vlog to kaya medyo seryoso. Konting tawanan lang. Ito kung mapapansin nyo, maraming klase naman din ng leg press. Meron ng leg press na nakaupo tayo. Then ganun yung push, and then meron din leg press. Kasi ito yung leg press na parang 45 degrees to. Then meron din leg press na 90 degrees. Kasi nung dati, nung bandang 80s, ang alam ko yung wala pang leg press machine. So ginagawa lang nila is humihiga sila and then papatong lang sila ng bar. So yun yung ganun sobrang ka-dedicated yung mga tao dati. Wala pang na-inventong ganito. Pero yun, shoutout nga sa lahat ng nag-invento ng mga machine, di ba? Kung sino ka man. Yan. Kaya ngayon, dami nating nagagamit, di ba? Tapos ito, share ko lang din sa inyo. Tandaan nyo mga kasayan yung lakas nyo sa leg press, hindi yan sobrang halaga. I mean, maganda maging malakas tayo sa leg press, pero kahit na sobrang lakas mo sa leg press kung mahina ka naman mag-squat, so parang wala rin. Meron kasing mga leg press na, like eto, kagaya nito, mabigat to, ito pa lang. Nung nilagay namin to, inassemble namin to, mabigat na to. So kahit wala siyang load, mabigat na siya. And then meron din naman mga leg press kung mapapansin nyo, kung nakapunta na kayo sa iba't ibang klase ng gym. Meron yung mga sobrang dadali. I mean, magaan yung ganito, and then madali pa yung pag-push nyo. So nakakapag-load talaga ng marami. Dito siguro hindi kayang mag-load ng max. Ewan ko lang sa iba. Pero most likely kasi tandaan nyo, yung leg press kasi medyo parang nakaka-trigger yan na parang mag-heavyweight ka kasi sobrang dali lang gawin. From point A to point B lang. Isipin nyo, konting muscles lang gumagana. And yun, kailangan nyo lang i-push yung legs nyo. Magagawa nyo na yung exercise. Tapos minsan nasa-sacrifice natin yung form. Mabigat tayo. Tapos paminsan naman hindi natin na full range of motion. So tandaan nyo, pag sobrang bigat and bad form, mag-lead yun into injury. So ngayon, bibigyan ko kayo ng tips. Actually hindi tips, 6 na mali na ginagawa natin sa leg press. So, kailangan nyo lang itama ito. Hindi ko naman sinasabi din kasi na hindi sobrang effective yung leg press compared sa squats. Kumbaga, maganda rin yung leg press pang dagdag volume sa workout. Pero syempre, squats pa rin number 1. Alam nyo naman lahat yun. Also mga kasayan, yes, alam nyo naman, sobrang ganda ng full range of motion. Pero pagdating sa leg press, tandaan nyo, meron certain point na dapat mag-stop na tayo. Yes, may sandalan din sa leg press natin, kaya protected yung posture ng likod natin. Pero tandaan nyo, pag sumobra naman tayo sa range, medyo nakakasama rin yun. So, ganito, papakita ko na lang sa inyo. Kagaya ng ginagawa ko dito sa video, kapag sobrang binaba ko naman yung sled nung leg press, medyo mapapansin nyo na umaangat na yung bandang puwet ko or yung glutes natin, okay? And then medyo mas masama pa dyan kapag sumobrang baba yung lower back natin, makita nyo na rin medyo umaangat na. Isipin nyo pag medyo wala tayong control dun sa weight,
for sure may injured tayo niyan sa lower back. So, mas maganda iwasan natin yan. And then, ganito, papakita ko sa inyo yung tamang execution. One way para malaman natin, tamang range of motion natin is, if may mirror tayo sa tabi, or pwede na lang kayo maglagay ng cellphone, and then lagyan nyo na lang ng stand para makita nyo kung hanggang saan lang dapat yung pagbaba natin ng legs natin pagdating sa leg press, okay? Yan, sobrang basic lang naman. Kailangan nyo lang control yung negatives sa point na hindi aangat yung puwet natin. And then, push nyo lang ulit. Yan, pag once naging familiar na kayo sa movement, dapat hanggang dun lang kahit mag sobrang heavy kayo or sobrang gaan yung weight. Okay, so next is, ginagawa lang natin is partial reps. So, kung merong sobrang range of motion, masama rin. Siyempre, alam naman natin, matik na kapag sobrang hindi natin na-hit yung tamang range of motion or partial reps lang kung tinatawag natin, okay? So, tandaan nyo, kahit sobrang heavy pa yan, kahit ilang pa numbers yan, kung hindi nyo naman na full range, lalo na kapag leg press na lang to, ibig sabihin, mali yung ginagawa natin. Kasi, syempre, mas konting muscle fibers lang ang napapagana natin kapag nagpa-partial reps tayo. So, medyo nawawalan ng sense dahil nga ina-isolate na natin. Kumbaga, itong equipment kasi na to is para ma-isolate natin yung quads or yung hamstrings or yung glutes. Pero hindi pa natin nagagawa kapag hindi natin siya na full range. So, yun. Iwasan natin mag-partial reps. Tandaan nyo lang ulit, uulitin ko to. Walang kwenta yung numbers kung hindi nyo naman full range. Tandaan nyo, kagaya lang dun sa previous na kaninang pinakita ko sa inyo, ganitong klaseng range yung dapat natin i-reach. So, siguro kung wala kayong mirror or guide, isipin nyo na lang yung thighs nyo medyo nagiging parallel dun sa tinatapakan nyo or yung sled. And syempre, dapat yung angle nung knees natin is parang 90 degrees siya. Okay, so mga kasayan, nakita nyo mukha kaming gago doon kanina, di ba? So dito naman sa next, hindi na natin itong voice over kasi syempre para mas ma-explain ko na maayos. So dito naman sa next na to, common mistake na to, number 3 natin is, tandaan nyo, hindi lahat ng leg press, malaki yung sled, ay malaki yung parang platform na ganito or yung paglalagay natin ng paa natin. Meron may leg press na maliit lang, and then yun, kagaya nito, ito medyo maganda to kasi malawak siya. So marami tayong magagawa. Actually, ma-explain ko sa inyo mamaya kung bakit maganda pag malawak yung tapakan, okay? So, mistake number 3 natin is, kapag maliit lang, for example, ganito lang yung tapakan ng leg press ko. Ito lang. Pakita ko sa inyo. Yan, okay? So, may mga ganyan. Pero sobrang liit naman na yan. Yung iba, ginagawa nila is, pag nag-leg press nila, yung heel nila, tanggalin ko chinelas ko para mas na... Yung heel nila is wala dun sa platform. Mali yan. Bakit? Kasi, siyempre, mas konting force lang yung nagagawa natin. Ayaw natin yung wala tayong force. Kumbaga, yung balance natin. Kasi isipin nyo, parang pag nag-squats kayo, and nag-tiptoe ng squats kayo, di ba sobrang hirap? So, parang ganito lang din yan. So, pag press natin to, nang wala yung heel natin, lahat nung puwersa napupunta lang dito. So, wala sa heel kasi siyempre, wala siyang tinatakmakan. Okay? So, ayaw natin na gano'n. And yung iba naman, nakatapak, pero pag nagle-leg press, pagdating sa negatives, yung iba, inaangat nila yung heel nila. Okay, pag bumababa, minsan inaangat nila yung heel nila. So, napupunta lang lahat dun sa toes. So, ayaw natin yun. Kailangan i-practice natin ng all throughout ng range natin ng pag-leg press, laging nakatapak yung buong paa natin. Okay? Para maka-perform tayo na maayos, magawa natin ng tama, and mas ma-work natin yung muscles ng tama. Okay? Okay, number 4 mga kasayan. So, number 4, common mistake. Grabe yung limit ko. Masyadong naka-inward yung tuhod natin. So, makapas tayo ng ganito. Common mistake to, and then, nandito yung tuhod. Okay? So, kita nyo yung placement ng paa natin. Nandito siya. So, hindi natin sinobrang wide yung paa natin, ha. Ganito yung tama niyan. Pero yung iba, ginagawa nila, nakaganto yung tuhod nila. Naka-inwards. So, delikado po yan. Yan, may mga ganyan at mga ganyan. Minsan naman, tama yung pagtapak nila sa una, pero pag ginawa na nila yung movement, kusang lumuloob yung tuhod nila. Yan, paano natin siya mapapractice? Siguro kung may machine kayo na abductors, siguro sa mga commercial gyms lang to, yung parang nakaupo tayo and then dito yung pad, then bubukan natin para ma-exercise natin itong muscle na to. Or pwede nyo rin siyang ma-practice sa deadlifts. Yan. Bands, yan. Or pwede rin tayo mag-leg press ng banded. Kasi syempre, pagka hindi natin nilagyan ng resistance yung band, bababa. Yan. So, kumuha kayo ng bands na tamang sakto lang. And then syempre, kailangan hindi luluwag yung bands pababa. That way, alam nyo hindi nag-i-inwards yung knees nyo, okay? Actually, medyo common to sa mga sa mga babae, yung nag-i-inward yung knees.
Hindi ko alam yung tamang sagot doon. Aminin ko lang. Pero siguro dahil wala silang itlog. Joke lang, biro lang. Ikaw ba, buddy? Ano ba? Bakit tingin mo common sa babae yun? Yung pag nag-leg press, naka-inwards yung tuhod. Pag naka-inward, para kasi yung feminine pag ganun, master eh. Bakit naman? Diba yung mga babae, lalo ng Japanese yung nakaganito. Sumali. Marami ka na sa mga Ano ulit yung question? Can you repeat the question? Bahala ka dyan, sagutin mo. Ulitin mo ka. Okay, sagutin mo, no? Sabi kasi ni Master, pagkakatanda ko sa sunod sa question niya, bakit daw kapag mga babae, forward yung knees, tama ba? Word. Ay, umi-inward na gano'n. Hindi, mahilig kasi silang lumuhod eh. Feeling ko yun lang. Okay, so mga kasayan, ito, number 5 is yung angle nung paa natin, okay? Yes, tama po kayo. Sa mga ibang exercises or mga ibang machines, kapag medyo naka-outwards yung angle nung paa natin or pointing inwards yung paa natin, is ibang muscles yung mahihit natin. Pero, tandaan nyo, sa leg press, iba po yun kasi buong paa natin yung nakatapak sa leg press. Pwede siya sa mga extensions, gaya ng leg extensions, medyo pointing outwards, mas mahihit natin yung ibang part kaysa pagka naka-pointing inwards, okay? Sa leg press, hindi. Huwag niyong gagawin sa leg press kasi sobrang stressful yun. Onting mapasobra nyo lang, medyo stressful sa knees yun. Yun yung kailangan natin iwasan. May injured tayo while doing the exercise. Pero tandaan nyo, meron tayong pwedeng adjustments na gawin para ma-hit nyo yung gusto nyong i-hit, okay? Like for example, papakita ko muna sa inyo yung tamang stance. Ang pinaka-basic is shoulder width. Okay, so tandaan nyo lang kung nasa yung shoulder nyo, dun lang tatapak. Okay? Bam. Shoulder width. And then, konting pointing outwards lang. Siyempre, ayaw naman natin yung sobrang nakatutok ng neutral na neutral. Konting outwards lang. Yan yung best angle nung paa natin, okay? So, sabihin na rin, shoulder width naman, tapak ko, pero sobrang outside. Yan. Delikado na sa tuhod to. Okay? Sobrang pointing inwards naman, delikado rin sa tuhod. Ano, pag na-inwards yung tuhod natin, delikado rin yan. So, paano natin i-hit yung muscles na gusto natin? Kunyari, quads lang gusto natin i-hit. So, pag quads lang gusto nyo i-hit, tandaan nyo, shoulder width, tandaan nyo yung placement sorry. Pag quads yung gusto nyo i-hit, lower foot placement, mas may hit yung quads natin dyan. Okay? May hit yung quads natin. And then, pag tinaasan, alam niyo naman na. Pag tinaasan natin yung paa natin, mas may-hit natin yung hamstrings and glutes. Hamstrings and glutes. Okay? And then, kapag sobrang wide stance naman, wide stance, mas may-hit natin yung inner thighs. Inner thighs. Okay? Pag sobrang narrow naman, mas may-hit natin yung outer thighs. So, yun, lalaruin nyo lang kung gusto nyo wide, and then sobrang taas, may hit nyo yung inner, and then yung hamstrings and glutes. Okay? Yan. Gusto ko naman, outer naman, pero hamstrings and glutes pa rin. Yan, bang. Okay? So, yun. Sana ito, feeling ko yung magiging pinaka-informative sa inyo itong number 5 na to. So yun, kailangan nyo lang laruin pero tandaan nyo yung angle ng paa nyo, yun yung wag nyong lalaruin na sobrang wide, sobrang piki. Okay? Iwas injury tayo. Okay, so number 6 mistake natin. Ito yung second to the last. Sobrang common ito. Ito yung madalas nakikita nyo sa videos sa Facebook. Yung mga nai-injured, yung parang ganito. Ay, hindi, joke lang. Siyempre, ayoko pinagtatawanan yung mga na-injured sa gym kasi siyempre, minsan talaga aksidente pero tandaan nyo minsan yung aksidente kaya natin iwasan yan. Lalo na kung nakokontrol natin. Paano nakokontrol yung aksidente nga? Pag nagle-leg press tayo, sobrang bigat na nga, kailangan lagi mo itatatawa sa utak mo. Sobrang bigat itong binubuhat ko. Mas okay na hindi mo magawa kaysa i-push mo ng todo and then push mo ng todo yung sobrang bigat and bang! Nilak mo yung tuhod mo. Okay, so disaster yan. Sobrang disaster yan. Minsan ito, yung beginner, yes, magaan lang ginagawa niya ito. Nilalak nila yung knees nila. Hindi ka naman may injured kapag magaan. Pero tandaan nyo, kapag nilak nyo yung knees nyo, magaan to magaan. Pero itong leg press, magaan, nilak nyo yung knees nyo, bang, huminga kayo. Alam niyo kung ano mali doon? Nawala yung tension dun sa muscle. So,
medyo contradicting din siya sa goal nyo na lumaki yung muscle natin or ma-workout yung muscle natin kasi pag once ninak nyo yung knees nyo, wala yung tension dun sa muscle. So parang nagre-rest kayo. Parang like sa ibang exercise, di ba? Ayaw na ayaw ko yun. Lagi ko binabanggit sa channel natin to. Kailangan all throughout, nandun yung tension. Yun yung way para mas mag-grow tayo. So kahit mabigat yan or magaan, huwag nyo ilak yung knees nyo. Sobrang bigat, tandaan nyo. May end career nyo. And mas matagal kayo hindi makapagbuhat, di ba? So yun, hinahinay tayo sa bigat ng leg press natin. Actually, pinaka number 1 dapat sinabi ko to eh. Huwag nyo ilalaki yung knees nyo, okay? Okay, so mga kasayan, alam nyo ba yung pinaka-importante na common mistake natin sa leg press? Magligpit ng plato! Okay, so yun na mga kasayan. Ang pinaka-common mistake natin is hindi natin nililigpit yung plato, okay? So tandaan nyo, hindi lang tayo yung gumagamit ng machine sa gym and yung leg press, hindi tayo same ng lakas. Lalo na sa mga heavy lifters dyan, tandaan. Medyo maawa naman tayo kasi isipin nyo, yung next na gustong gumamit, imbis na maglagay sila ng plate, pabawas yung ginagawa nila, di ba? So, yun. Ilagay natin yung plates kung saan dapat lagayan nito. And hindi yung leg press yung tamang lagayan. Like, iiwan nyo na lang kasi parang lagayan din naman siya. Huwag ganun kasi may ibang gagamit yan eh, okay? So, yun. Tandaan nyo kung gusto nyo lumaki, kung gusto nyo mag-improve, tandaan nyo yung mga ibang kasama rin natin sa gym gusto rin mag-improve. So, kailangan isipin din natin sila. Okay? At the same time, for sure, babalik din sa inyo yan kapag actually, hindi nyo kailangan hintayin. Busan na lang babalik yan. Okay? Yun lang naman. Tandaan nyo mga kasayan, sana nag-enjoy ka sa video na to and medyo na marami kayong natutunan. Gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, comment down below and bigyan nyo ako ng mga content para makagawa ko ng bagong contents para sa inyo mga kasayan natin. Okay? So yun. Salamat sa suporta. Team KG, number 1, baking, tapos syempre Extreme Gym Equipment, tapos KSYN Fitness. Huwag na kalimutan nyo like yung page. At syempre, pa-follow na rin yung Instagram ko. At Ken Hanaoka. Saka syempre, huwag na i-hit yung subscribe button at syempre yung notification bell para lagi yung updated sa channel natin. Tandaan nyo lang, always stay hungry, stay humble, saka syempre stay happy. God bless mga kasayan. Salamat sa lahat. Tuloy-tuloy lang tayo. Tandaan nyo, mag-consistent tayo. For sure, maabot natin kanya-kanya nating goals. Okay? Kasayan out! Move for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She